pagpalang gabi po muli sa bawat isa at inanya ko yon na tumayo sa mga oras na ito. Tayo po ay tumungo muna sa pagbabasa ng kasulatan at after niya na tayo po ay manalangin muli sa Panginoon. Let's ko yung dalhin sa James chapter 4 verse 6 hanggang verse 10. James chapter 4 verse 6 sabi po dito But he giveth He uh, giveth more grace, wherefore he said, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble. Submit yourselves, therefore, to God, resist the devil, and he will flee from you. Draw nigh to God, and he will draw nigh to you. Cleanse your hands, ye sinners, and purify your hearts, ye double-minded. Be afflicted, and mourn, and weep. Let your laughter be turned to mourning, and your joy to heav heaviness. And verse 10, humble yourselves into the sight of the Lord and He shall lift you up. Ang Diyos ang magpala ng kanyang mga salita. Sabihin po natin, Amen. Tayo po ay manalangin saglit pa. Hallelujah. O dakilang Diyos na mapagbiyaya, mapagpala, mahabagin. Ang Diyos na tumawag sa amin, nagpapasalamat muli kami sa araw na ito na kami po ay nakaparito sa gawain mo. May kalakasan, Merong lubos na merong kalakasan sa aming katawan, Lord, at higit po sa lahat sa aming spiritual. at Lord, hayaan mo po na pasalamatan ka na muna namin sa lahat ng biyaya mo sa amin, provision mo sa amin. At lahat-lahat ng ito ay aming uh, itinataas ang iyong dakilang pangalan. Sa mga oras na ito, O Diyos, muli kami na nakaparito upang makinig muli ng iyong mga salita. Pagpalain mo po ang mga salita na na aming binasa at i-reveal mo nawa ang iyong kalooban sa amin sa araw nito at uh, hayaan mo po na ipatawad mo sa amin ang aming mga pagkukulang, mga pagkakasala na umisan ay hindi kami nagiging karapat dapat, Lord. Pero alam po namin na ikaw ang patuloy nagiging uh, uh, pagiging dapat sa aming mga buhay dahilan ito ay sa biyaya mo. Dahilan na ito ay sa kahabagan mo. Kaya sa mga oras na ito, hayaan mo po na ipagkatiwala uh, din po namin sa iyo ang lahat, lahat sa araw na ito. Ano man ang kalalagayan ng aking mga kapatid, kung meron man na Uh, kakulangan, sa pananampalataya, kung ano ang pinagdaraanan sa mga pagsubok, Lord. Ikaw po, Panginoon Diyos, ang nakakalam. Pero pinagkakatiwala po namin sa iyo ang lahat ng mga bagay nito. At Lord, sa mga oras na ito, ayaan mo na ikaw ay purihin, ikaw ay sambahin, ikaw ay dakilain, at ikaw ang pinagpapabutan namin ng lahat ng panalangin sa araw nito. Sa iyo pong dakila at makapangyari ang pangalan sa pangalan lamang po ng aming Panginoon Yeso Kristo. At may magsabi ng Amen. Amen. At tayo po yung makakapunan sa mga oras na ito. At muli, mapagbalang gabi po sa bawat isa. At tayo po ay muli na nagkatipon sa araw na ito. At ayaw ko pong uh, sa pa pang oras tayo po ay darako na sa ating topic sa araw na ito. At basahin ko muli yung binasa ko kanina. Sabi sa verse 6, But he give it more grace where poor he said, God resisteth the proud, but give it grace unto the humble. At sa so verse 10, humble yourselves in the sight of the Lord and He shall lift you up. At alam nyo, ito pong topic na ito ay, ito ay karagtong lamang po nung, mga, nung anniversary at yung mga napag, sabihin kong na, na preach na nung mga nakaraan. Pero ang gusto kong tingnan dito, mga mahal kapatid, yung, yung abundant grace ng, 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 ng Diyos sa atin, at kung paano tayo magkakaroon ng higit pang biyaya, mga mahal kapatid. At, at higit tayo na iangat ng Diyos, mga mahal kong kapatid. Sabagat ang nais natin ay mas higit pang umangat sa spiritual, mas higit na iangat ng Diyos ang ating buhay pananampalataya. Sabagat tayo ay tinawag ng Diyos, tayo ay uh, Pinili ng Diyos buwat pa sa pasimula at alam natin na ang ang layunin ng Diyos sa ating mga buhay ay patungo upwardly mga kapatid moving forward at uh, come up higher masigit na mataas na kalalagayan. At sa araw nito ay bigyang pansin po natin yung biyaya sapagkat alam nyo ang nakita ko dito ay walang pag-angat kung walang malaking biyaya ang Diyos sa atin mga kapatid. Walang hindi tayo makakaangat kung walang malaking biyaya sa buhay po natin. At tingnan po natin yung maraming bagay sa araw na ito. At sabi dito, He give it more grace to the humble. Diba? Ang isang nagpapakumbaba daw ay masigit na na binibiyayaan, binibigyan ng biyaya ng Diyos, mga malikong kapatid at nung nung anniversary po natin ay binigyang pansin yung uh, pagig, uh, pagpapakumbaba at yung yung tinatawag na biya ay mahal kong kapatid at basahin po natin yung yung sa Brodegal son at meron lang akong, akong ditong nais na tingnan Luke chapter 15 verse 11 Luke chapter 15 alam na natin ito, mga kong kapatid, yung prodigal son, pero basahin muna natin uh, yung lahat ng bahaging ito upang makita, makita natin. Sabi dyan, at sinabi niya, may isang tao na may dalawang anak na lalaki. At sinabi sa kanyang ama ng bunsong ama, ibigay mo sa akin ang bahagi ng iyong kayamanang na uukol sa akin at ibinahagi niya sa kanila ang kanyang pag, uh, pagkabuhay. Ibig sabihin, yung anak na na isang anak ng isang hari, mga malkong kapatid, o isang mayamang mayaman na tao, mga malkong kapatid, ay yung anak niya ay kinuha yung inheritance niya na. At sa verse 13, At hindi nakaraan ang maraming araw ay tinipong lahat ng anak ng bunso ang ganang kanya at naglakbay sa isang malayong lupain at dooy inaksaya ang kanyang kabuhayan sa palunging, uh, palunging pamumuhay. At sa verse 14, At nang magugol na niya ang lahat ay nagkaroon ng isang malaking kagutom sa lupaing yaon at siya nagpasimulang mga ilangan. At sa verse 15, At pumaroon siya at nakisama sa isa sa mga mamayan sa lupain iyon at sinugo niya sa isa kanyang mga parang upang magpakain ng mga baboy. Sa verse 16, At ibig sana niyang mabusog ang kanyang mga tiyan ng mga ipa ng kinakain ng mga baboy at walang taong magbigay sa kanya. Verse 17, Datapwat ng say makapag-isip, ay sinabi niya ilang mga alilang upahan ang aking ama, ang may sapat at lumalabis na pagkain at takoy na namamatay ng gutom. Alam naman natin, mga mga kapatid, yung, yung prodigal son na ito ay naglakbay sa malayo, iginugol niya yung lahat ng pera o lahat ng meron siya sa kalayawan. At nung nagkaroon ng kagutom do, sa buong lupain, ay siyempre naubos ang kanyang pera at ang nangyari ay naging ano na lang siya, naging tagapakain ng baboy. At sabi pa niya gusto niya sanang uh, kainin yung ipa, yung pagkain ng baboy pero walang magbigay sa kanya. Hindi niya ito walang wala siyang siguro siya nasabi nung amo na 'wag kakainin yung yung pagkain baboy. Eh sabi kasi diyan uh, walang mag, pwedeng magbigay sa kanya kahit yung uh, pagkain baboy. At isang araw ay siya ay nakapag-isip na doon daw sa bahay ng kanyang ama ay merong maraming alila, merong mga pagkain at bakit siya nag-kumbaga uh, ay parang sa kanyang sarili, bakit ako uh, tinitiis yung maraming bagay na ito? Doon sa aking uh, sa bahay ng aking ama ay napakaraming pagkain. At sa verse 18 sabi diyan, Magtindig ako at paroroon sa aking ama at aking sasabihin sa kanyang ama. Sa kanya, ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. At sa verse 19, hindi na ako karapat dapat natawaging anak mo. Gawin mo akong tulad sa isa sa iyong mga alilang upahan. At sa verse 20, at say nagtindig at pumaroon sa kanyang ama, Datapat samantalang nasa malayo pa siya, ay natana natanaw na siya ng kanyang ama at nagdalang habag at tumakbo at niyakap siya sa liig at siya'y hinagkan. Kung titingnan niyo mahal kong kapatid, ang makikita natin dito ay 'yung napakalaking biyaya ng ama doon sa kanyang anak. Sapagkat sabi nung uh, 'di ba, sabi nung anak, "Pupunta muli ako doon sa aking ama at sasabihin ko na lamang sa aking ama na Ako'y maging kagaya na lamang ng servant, maging kagaya ng alila. Sabagat sabi niya, ako ay unworthy, ako'y nagkasala, at yun ang tingin nung, nung prodigal son, mga kapatid, he is unworthy. At kung ititipot larawan natin ito sa ating sarili, we are all unworthy, mga mahal kapatid. Sabagat ang, ang ibig sabihin kasi ng biyaya ay ay binigyan ka ng napakalaking pabor o isang reward o sabihin natin na malaking biaya uh, biyaya na hindi ka karapat dapat. At yun yung biyaya, mamal kong kapatid. Yun yung ibig sabihin ng biyaya na, nakik na na, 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 nakikita natin dito. Sabagat yung anak na prodigal son ay uh, nag, uh, naglayas, nagpakala uh, nagpakalayaw sa mga bagay dito sa lupa. Inubos yung, uh, sabi natin, yung inheritance na meron siya. At ngayon, yung pagbalik niya doon sa bahay ng kanyang ama ay hinagkan pa siya nung kanyang ama, mga mahal kong kapatid. At siya ay binigyan pa ng napakalaking biyaya. Sabi sa verse 21, At sinabi ng anak sa kanya, Ama, nagkasala ko laban sa langit at sa iyong paningin hindi na ako karapat dapat na tawaging anak mo. 'Di ba nakita natin yung pagiging unworthy ng mahal kong kapatid. And everyone of us, lahat po tayo ay unworthy sa paningin ng ng Diyos. 'Di ba? Lahat po tayo ay hindi po karapat-dapat sa tinatawag na eternal salvation. Hindi po tayo karapat-dapat sa reward, hindi po tayo karapat-dapat na na makasama ang ating Panginoon. Sapagkat ang buhay natin ay, siyempre ay, makasalanan ang buhay natin, mga kapatid, ay uh, sabihin natin na ginugol natin yung buhay natin dito sa lupa. Pero by the grace of God, mga kong kapatid, yung nung tayo ay nakasumampalataya sa Panginoon, tayo po ay binigyan ng higit pang biyaya ng Diyos. Tayo ay Uh, hindi man tayo karapat-dapat, we are all unworthy, pero yung extension ng bihaya ng Diyos, mga mga kapatid, yung abundance of grace ng Diyos ay napakalaki, kagaya doon sa prodigal son. At sa verse 22, sabi dyan, Datapat sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, dalhin ninyo ritong madali ang pinakamabuting balabal at isuot nyo sa kanya at lagyan nyo ng singsing -sing ang kanyang kamay at mga panyapak ang kanyang mga paa. Ganun po kalaki yung biyaya ng Diyos, mga mga kapatid. Sabagat yung prodigal son, sinasabi niya lamang sana, kahit ano na lamang siya doon sa bahay ng kanyang ama. Pero yung dahilan sa, sa pag-ibig ng ama sa kanya, nandoon yung biyaya, mga mga kapatid. Nandoon yung, yung napakalaking pabor pa rin sa kanya. 'Di ba? At ganun ang paglalarawan sa atin, mamahal kong kapatid, sa sa pananampalataya nung tayo ay tinawag ng Diyos, tayo ay binigyan ng napakalaking pabor. Na dapat sana po ay punishment ang meron tayo sapagkat syempre kapag tayo nagkasala, ang ang mangyayari sa atin ay punishment. Pero dahilan ang Diyos ay uh, mapagbiyaya, siya ay nag-extend ng kanyang biyaya, mamal kong kapatid, lalo na po sa panahon natin ngayon ay hindi natin uh, tinanggap yung punishment, kundi ang tinanggap natin ay yung biyaya, mamal kong kapatid. Hallelujah! At sa verse 23, at kuno ninyo ang pinatabang goya at inyong patayin at tayo'y magsikain at mga tuwa. At sa verse 24, sapagkat patay na ang anak kong ito at muling nabuhay at siya'y nawala at nasumpungan at sila'y nakapagsimulang mga katuwa. Ipinapakita dito, mga malakong kapatid, yung tinatawag na biyaya at yung pagiging unworthy ng anak at dahilan sa biyaya ng ng ama na ipinagkaloob doon sa anak na imbis na siya, uh, siya ay paluin, siya ay bigyan ng sabihin natin na punishment pero hindi ganon ang ibinigay ng nung, nung nagmamahal na ama sa kanyang anak mamal ko kundi yung napakalaking biyaya. Kaya kinakailangan natin makita yung biyayang ito sa lalo na po sa mga panahon natin ngayon. At gusto kong tingnan ito, mga mga kapatid, upang makita natin, ay ilarawan natin ito sa magiging buhay natin at gusto ko rin itong it, uh, itipot larawan sa buhay ni Joseph, mamal kong kapatid. Sapagkat pwede nating isipin na si Joseph ay ay mabuti. Siya ay sabihin natin na magaling. Pero kung titingnan natin, mamal kong kapatid, ay ang biyaya talaga ng Diyos yung nag-angat sa kanya. At maari ko rin sabihin, mamal kong kapatid, sa araw na ito na ang mag-aangat sa atin ay hindi dahilan ikaw ay magaling, hindi dahilan ikaw ay nagpakabanal, hindi dahilan ikaw ay sabihin ko na ginawa mo ang lahat sa pananampalatayang ito, kundi yung malaking pabor ng Diyos, mamal kong kapatid. Baka kasi isipin natin na naglilingkod tayo sa Diyos, baka kasi isipin natin na, na uh, pat, nagpapatuloy ka sa pagsisimba. Patuloy ka sa paggawa sa kalooban ng Diyos ay ay entitled na tayo na magmalaki sa Diyos, magmamalaki. Kundi hindi ganoon. Kundi tayo ay manatiling uh, mapagpakumbaba, magpasakop sa Diyos, manampalataya sa Diyos at ang biyaya ng Diyos ay higit po nating mararanasan. Hindi tayo aangat uh, sa sina uh, kagaya ng sinasabi noong noong anniversary po natin, come up higher kung wala po yung malaking biyaya ng Diyos. Lalo na po sa tinatawag na brotherly kindness. Isipin nyo mga mga kapatid, pagdating sa brotherly kindness, gaano kalaking biyaya ang dapat nating i-extend? Lalo na sa mga mananampalataya. Paano kung merong uh, sumakit sa iyong loob, mga mga kapatid? Diba? Maari kaya sabihin natin na nagpersecute uh, nag-persecute sa iyo, kapatid mo mismo. Ano ang pwede mong maranasan? It is kinakailangan mong lakihan yung biyaya mo sa kanya. At alam ko mga mahal kong kapatid, kapag masigit mataas, mas dapat mas malaking biyaya rin talaga. Kaya from faith to brotherly kindness, mas malaking kailangan natin na biyaya pagdating sa brotherly kindness. At tingnan po natin ito sa buhay ni Joseph, di ba alam natin yung statue of a perfect man, basahin niya po natin, kasi meron akong gustong puntuhin sa oras na ito, hindi tayo aangat, mamal kong kapatid, kung wala yung napakalaking pabor at biyaya ng Diyos. Hindi dahilan ikaw ay gumagawa ng mabuti o kaya sabihin natin na ikaw ay Uh, nagpapak nagpapakabanal, kaya ka iniangat ng Diyos. Hindi po ganun, mamal kong kapatid. Pero kasama yon sa bahagi. Baka kasi isipin natin na hindi yon uh, bahagi. Kundi kasama yon sa bahagi at makikita natin yan sa buhay ni Joseph mamaya. Basahin na muna natin yung statue of a perfect man. 2 Peter chapter 1. Sa verse 5. Sabi dito and beside this and beside this giving all diligence add to your faith virtue and to virtue knowledge and to knowledge temperance and to temperance patience and to patience is godliness and to godliness is brotherly kindness and to brotherly kindness is charity At tingnan naman natin yung buhay po ni ni Joseph sapagkat maaari kong sabihin na si Joseph ay nakaabot sa tinatawag na brotherly kindness. Can you say amen, mga, mga kapatid? At tipot larawan ito sa buhay po natin na kung paano ang pinagdaanan ni Joseph ay pwede na natin itong uh, tingnan ito sa paglalarawan sa atin. Sabagat from slave to, uh, to uh, mas mataas na kanilagayan, to a ruler. Diba si Joseph mamal kong kapatid ay naging kagaya din po ng slave. At habang siya ay naging slave ay tumungo po siya sa step by step hanggang siya ay iniangat ng Diyos hanggang siya po ay naging ruler sa panahon ng Ehipto. Diba siya ay naging siya po ay iniangat ng Diyos mula sa isang kalalagayan ng slave patungo sa tinatawag na ruler o Merong power and authority sa panahon ng ito. Tingnan natin mula sa faith hanggang sa brotherly kindness, yung buhay po ni Joseph. At titingnan natin Alam natin na si Joseph ay nagtamo ng tinatawag na pananampalataya. Di ba? Si Joseph ay nagkaroon ng kapahayagan. Faith is a revelation. Siya ay nagkaroon ng, ng uh, pangitain o vision at alam naman natin naglagay ito sa kanya sa pananampalataya. Alam natin na si Joseph ay nagkaroon po ng isang panaginip at ang kanyang panaginip ay ay meron daw po na pinagbibigis ng mga trigo Balang po natin yon yung uh, mayroong 12 na pinagbibigkis na, na trigo. At ngayon yung trigo na binigkis ni Joseph ay nandoon sa gitna at yung lahat ng yung 11 na na binigkisir, binigkisir rin mga malakopatid na trigo ay yumuko doon sa pinagbigkis na trigo ni, ni Joseph. At meron pang isang panaginip si si Joseph na yung yung araw at yung mga bituin ay nagbow down kay Joseph, mga kapatid. At alam natin ang interpretation niyan na, na si Joseph ay magiging ruler at lahat ng kanyang mga kapatid ay mapapas sa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Alam natin yung interpretation niyan. At makikita natin dito na nagpasimula si Joseph sa, sa tinatawag na pagtawag ng Diyos o sabihin natin yung pananampalataya o pagpapahayag ng Diyos. At lahat po tayo, mamahal kong kapatid, ay tumanggap ng kapahayagan. Tumanggap tayo ng pananampalataya na kagaya ni, ni Joseph. Pero ang problema, nung, nung tinanggap niya yung pananampalataya, yung kapahayagan na yon, doon naman nagalit sa kanya yung mga kapatid niya. Kaya lahat po tayo na tumanggap ng pananampalataya nung tayo tinawag ng Diyos, siyempre, isang araw ay ipi-persecute tayo. Tama po ba? Kasi na, tumanggap siya ng pananampalataya, ng kapahayagan. At ang lahat ng tumanggap, pinanindigan yung, yung pananampalatayang ito ay pwede silang ipersecute at pwede sila na makaranas ng, ng persecution. At dahilan niya sa kapahayagan na yon, sa pananampalatayang yon na meron si, si Joseph Maumal kong kapatid, ay ibenenta siya sa mga Ismailites ng, ng kanyang mga kapatid. At sa madaling kwento, si, si Joseph ngayon ay naging slave na. Kagaya na natin siya na tayo ay parang pagtitipot larawan na para tayo mga nagpasimula din sa slave, mga mga kapatid. Pero salamat sa biyaya ng Panginoon Sapagkat doon sa pagiging slave ni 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 Joseph ay unti-unti na po siyang iniangat ng Diyos. Mula sa pagkabenta kay Joseph sa mga Ismaelite, ang ang si Joseph naman ngayon ay napunta sa bahay po ni Potiphar. At doon sa bahay ni Potiphar ay doon niya na uh, basahin nga po natin Sapagkat siya ay na-please uh, na, na niya. Dahilan sa kanyang kagalingan. Ba? From faith to virtue. Genesis chapter... Genesis chapter 39 verse 1. Titingnan natin dito mula sa faith hanggang sa brotherly kindness, mga mahal kong kapatid. Yung karanasan ni Joseph sapagkat kung ano yung karanasan ni Joseph mula sa pagiging slave patungo sa pagiging ruler ay ganun din po yung mangyayari sa atin. It is, a uh, kagaya, ito'y pagtitipot larawan sa magiging buhay po natin. At kinakailangan na ibaba ng Diyos si Joseph upang maranasan yung pagiging slave, upang mahubog ang kanyang karakter, at upang habang hinuhubog ng Diyos ang kanyang karakter, ay meron siyang, uh, uh, meron siyang nang, nangyayari sa buhay niya. Pero tingnan natin kung gaano kalaki yung biyaya ng Diyos sa kanya. Sa verse 1, at binaba si Jose sa Egypto, verse 1, at binili siya ni Putipar, puno ni Paraon, na kapitan ng bantay na lalaking taga Hipto sa kamay ng mga Ismailita na nagdala sa kanya roon. Iba mga taga Ismailite po yung nagbenta sa bahay po ni Putipar. At ito si Putipar ay sabihin natin na uh, kanang kamay ito ni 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 Paraon. At sa verse 2, at ang Panginoon ay suma kay Jose at naging lalaking mapalad. Kaya tingnan nyo, mamahal kapatid, hindi dahilan si Jose ay napakabuti, hindi dahilan si Jose ay sabihin natin na magaling, kundi yung pagsama kasi ng Diyos kay Jose ay nandoon at saka yung biyaya ng Diyos sa kanya. And sa verse 3, sabi dyan, At nakita ng kanyang Panginoon na ang, na ang Panginoon ay sumakanya at ang lahat ng kanyang mga ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon sa kanyang kamay. It is virtue, mga kong kapatid. Nakita natin yung kagalingan. From faith Nagkaroon si si Joseph ng tinatawag na pananampalataya, nagkaroon siya ng revelation sa Diyos at pinanghawakan niya 'yun, mga mahal kong kapatid. At say uh, kung pwede nga talaga ay nag, nag sabihin ko na pwede sanang tumakas si ano si si Joseph pero hindi niya ginawa, mga mahal kong kapatid. Kundi siya ay nanatili sa kung ano yung plano ng Diyos sa kanya. Although na napakahirap nung nangyari kay kay Joseph mula uh, from slave to a ruler. Pero ang Diyos ay may plano ng lahat ng iyan, mga mga kapatid. Yung biyaya kasi ng Diyos ay nandoon naman at saka yung pagsama ng Diyos kay Joseph. At titingnan natin dyan yung tinatawag na virtue. Yung kagalingan from faith to virtue. Yung lahat ng meron uh, sa bahay ni Potipa, yung negosyo niya, yung, yung bahay niya na pinapumahalaan niya, mga kong kapatid, ay pinagpalang lubos sapagkat siya ay naging mabuting katiwala. At dapat gayon din tayo, mamal kong kapatid, from faith to virtue. Kung meron ka ng pananampalataya, kinakailangan mong mag-add ng kagalingan. Paano natin ito ina-apply? Maring ito ay sa trabaho po natin. Dapat inaayos po natin yung trabaho po natin sa ating mga kliyente. Kung ikaw naman ay servant, ay maging mabuti kang servant, mamal kong kapatid. Sa lahat ng bahagi, sabi dyan, pinagpala ng Diyos sapagkat dahilan magaling itong si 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 Jose mamal kong kapatid. At doon iniangat na si Joseph mamal kong kapatid. Medyo inaangat na ng Diyos si Joseph dahilan sa sa kanyang kagalingan. Kaya kung kailangan natin ng kagali uh, virtue mamal kong kapatid, iangat ng Diyos tayo. Kailangan natin unang-una yung biyaya ng Diyos, yung pagsama ng Diyos. Kasi kung wala yung pagsama ng Diyos kay Joseph, hindi rin naman pagpapalain yung lahat ng ginagawa ni Joseph. Kaya nandoon nakita natin yung virtue, yung kagalingan ni, ni, ni Joseph. At yun ay yung biyaya ng Diyos. At sa verse 4, tingnan pa natin. At nakasumpong si Jose ng biyaya sa kanyang paningin at pinaglingkuran niya siya at ang kanyang ipinama, ipina, mahala niya ang bahay at ang lahat niyang tinatangkilik ay isi na kanyang kamay. Ibinigay ng, ng pamamahala kay Jose. At sa verse 5, At nangyari na mula sa panahon na siya'y pamalain sa kanyang bahay at sa lahat ng kanyang tinatangkilik ay pinagpala ng Panginoon. Iba ang nagpala, mga mga kapatid, ang Panginoon. Hindi dahilan sa kagalingan ni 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 Jose lamang. Siyempre, nag, ano yun, nag, ano yun, kasama rin yun. Dahilan sa kagalingan na meron si, si Jose at yung pagpapala at yung biyaya ng Diyos, yung pabor ng Diyos na nasa Kanya, siyempre lahat talaga yung pagpapalain. Parang tayo mamal kong kapatid. We don't deserve sa mga pagpapala ng Diyos. Pero dahil sa mga weakness natin, dahil sa maraming bagay, kahit bagaling ka pa, pero dahilan sa biyaya ng Diyos na napakalaki, yung mga bagay na meron tayo ay pinagpapala po ng Diyos. Hallelujah. At sa verse 6, At kanyang ipinamahala ang lahat niyang tinatangkilik sa kamay ni Jose at hindi siya nakikialam ng anumang kanya liban sa tinapay na kanyang kinakain at si Jose ay may magandang pagmumukha at kahali-halina. Ito na yung problema, mga mga kong kapatid, sa panahon ni Joseph. Sapagkat tutungo na po tayo sa pagpipigil at pagtitiis at kabanalan. Yung kanina, faith, virtue, at kasama na rin po kanina yung tinatawag na kaalaman. Dahilan meron kaalaman si Joseph sa pamamahala, uh, nandun yung biyaya ng Diyos, patuloy siya nagpapakumbaba, kung anong meron lamang siya ay nandun, mga mga kabay, at pinagpalang lubos si, si Joseph. At ngayon, tutungo naman tayo sa tinatawag na pagpipigil, pagtitiis at kabanalan. Makikita natin dito na na si, si Jose ngayon ay tutungo na sa tinatawag na na temptation at sa verse 7 to 8 at nangyari pagkatapos sa mga bagay na ito na tinitigan si Jose ng asawa ng kanyang panginoon at sinabi niya sipingan Pingan mo ako at ito yung uh, magiging uh, Sabihin natin na temptation ni Joseph, mga mga kapatid, sapagkat dahilan siya ay may magandang, sabihin natin pangangatawan, meron siyang magandang itsura, uh, pumapasok yung tinatawag na temptation. Kaya dito masusubukan yung tinatawag na pagpipigil ni Joseph, yung tinatawag na pagtitiis ni Joseph, at yung tinatawag na kabanalan. Pero alam niyo, mga mga kapatid, nagtagumpay po si Joseph sapagkat yung temptation na meron Uh, sa panahon na yan, yung, yung asawa ni Putipar ay, of course, hindi niya, uh, hindi niya pinahintulutan mamal tong kapatid. Kaya, kaya nandoon yung pagpipigil ni Joseph, nandoon yung tinatawag na kabanalan. Sa verse 18 tingnan natin, Natapat si tumanggi at sinabi niya sa asawa ng kanyang Panginoon, narito ang aking Panginoon na hindi nakikialam sa akin tungkos sana sa nasa bahay at lahat ng kanyang tinatangkilik at tinatangkilik ay ipinamahala sa aking kamay. Verse 9. Walang sino mang dakila kaysa sa akin sa bahay na ito. 'Di diba? Mula sa slave, ngayon naman ay patungo doon sa pamamahala sa bahay lang, isang balit na Sabihin natin na compound. Sapagkat ina-iniangat nga ng Diyos ang kalalagayan ni Joseph. Walang sino mang dakila kaysa sa akin sa bahay nito. Walang ipinagkait sa aking anumang bagay kung di ikaw lamang. Big sabihin doon ay hindi ka hindi uh, wala ka sa uh, ano, wala siyang authority doon sa sa asawa ni ni Potiphar sapagkat ikaw ay kanyang asawa paano na, ngang aking magagaw itong malaking kasamaan at kasalanan laban sa Diyos. Iba, nandoon yung kabanalan ni Joseph, mga mga kapit, nandoon yung pagtitiis at pagpipigil ni ni Joseph. At sa madaling kwento, mga mga, mga kapatid, ay dahilan hindi nakuha ni Put, uh, Putipe, uh, yung asawa ni Putipar, yung gusto niya, ngayon ay gumawa po siya ng eksena. Alam naman po natin kung ano yung eksenang ginawa niya. At dahil sa ginawa nung, nung asawa ni Putipar ay ay na-frame up itong si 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 Joseph na yun nga ay itong si si Potiphar ay pilag pinag-frame up na siya daw ay na rape nung nung itong si Joseph. Kaya anong nangyari kay Joseph ay siya po ay kinulong doon sa mga kulungan. At doon naman nagpasimula yung pagtitiis naman talaga ni Joseph, mga mahal kong kapatid. Malaking tiisin. At sa madaling kwento, mga mahal kong kapatid, mula doon sa, sa mga kulungan, merong ginawa ang Diyos, merong kahit na nandoon si, si Joseph sa kulungan, kahit na kinulong siya, nandoon pa rin yung biyaya at pabor ng Diyos. Sinamahan pa rin ng Diyos si Joseph. At yung, yung, parang yung warden doon sa kulungan ay pinagkatiwala na kay, kay Joseph yung pamamahala doon sa kulungan. Kaya mula doon ay mula sa pagiging slave patungo doon sa bahay ni ni Potipar at ngayon ay palapit ng pala, uh, palapit siya doon sa sa pagiging ruler mamal kong kapatid. Siya ang ngayon ay nandoon na sa kulungan at after niyang makulong, mamal, kapatid, alam naman natin na mayroong mga pangyayari. Uh, itong si, si Pero ay nagkaroon ng tinatawag na panaginip at hindi niya maintindihan yung panaginip. At ngayon si Joseph ay nagkaroon ng kapahayagan at sinabi niya yung, uh, kung ano yung ibig sabihin ng panaginip ni Pero. At ngayon si Pero ngayon ay binigyan ng pamamahala itong si si Joseph, mamal, kapatid. At nung si Joseph ngayon ay namamahala na doon sa buong Ehipto. Ngayon ito na yung uh, magiging uh, sabihin natin na pagsubok naman sa kanya, yung tinatawag na brotherly kindness. Mula page virtue, kagalingan at kaalaman patungo sa pagpipigil, pagtitiis at kabanalan mga mga kong kapatid tutungo naman si Joseph sa tinatawag na brotherly kindness. Kaya, yung pinali ng buhay pananampalatayan natin, lalo na bago ang pagbabalik ng Panginoon, talagang merong mga eksena na merong reconciliation, merong mga uh, mabubuo talaga yung tinatawag na pag-ibig ng mga magkakapatid sa mga uling araw na ito. Sabagat, iangat tayo nang iangat hanggang sa tinatawag na brotherly kindness. At alam naman po natin yung nangyari, hindi ko ikikwento lahat, uh, nung nagkaroon ng kagutom na, yung, nung napulpil na yung, yung dream ni, nung, nung paraon na ininterpret ni Joseph, ngayon yung mga, yung, yung mga pamilya ni Joseph at yung papa niya na si Jacob ngayon ay pumunta ngayon doon sa Egypto. At alam naman natin na hindi agad na nakilala ni, ni Joseph. Ay uh, hindi nakilala ng mga kapatid na si Joseph pala yung namamahala doon sa Egypto. Pero itong si Joseph, siyempre kilala niya yung mga kapatid niya. Nagkunwari lamang siya na, na siya ay Hipso. Ngayon ay nandoon yung pagtangis ni Joseph. Alam naman natin gaano, siyempre, yung ginawa ng ano, mga kapatid ni, ng kanyang mga kapatid kay Joseph na, ano siya eh, binenta mga mga kapatid, napakahirap noon. Kaya sabi ko nga, ang brotherly kindness ay napakalaking biyaya ang kailangan nito. Ang kailangan natin sa mga araw na ito, yung masigit pang biyaya, mamal kong kapatid. Sabagat, papaano natin uh, iintindihin yung mga kapatid natin na nag, uh, meron pa rin pagkukulang, meron pa rin mga weaknesses, o kaya meron nagkasala sa iyo. Uh, napakalaki ng, ng biyaya na dapat nating ipataw i-extend paano kung merong umutang sa iyo kapatid at halimbawa kay Brother Edison uh, isang milyon kapatid at at ngayon ay hindi siya nakabayad at ngayon ay wala siyang ma, ma, maibigay sa iyo ba diba? anong anong gagawin mo kapatid papatawarin mo ba siya o eh, o hindi mo siya papatawarin iba Ibig sabihin, uh, malaki yung extend dito na na biyaya mamal kong kapatid. At tingnan natin, merong isang parable ang ating Panginoon sa isang ng utang. <laughs> tingnan natin sa Matthew chapter 18 verse 21 Ah uh, 23 na lang. Matthew chapter 18 verse 23. Kanina ay pinapakita ko mahal kong kapatid kung gaano ah uh, from slave to ruler si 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 Joseph at tipot larawan po ito sa buhay po natin. Kinakailangan natin na pagdaanan yung pagiging slave. Alam naman po natin na we become slave, mga magkakumpatid, dahilan sa pagkakabenta sa atin. Naibenta tayo dahilan uh, sa nangyari sa Garden of Eden, but yet merong kumuha sa atin, merong isang uh, kamay na kumuha sa atin, at sinamahan tayo, mga, mga At mula mula sa pagiging slave, patungo sa pag-angat, uh, pag kay Joseph sa bahay at patungo doon sa sa kulungan at ngayon ay mula sa kulungan patungo naman sa tinatawag na sa palasyo mama mga kapatid. At ganoon tayo mga mga kapatid, patungo tayo sa palasyo. Alam mo gusto niyo po ba natin 'yon mga, mga mga kapatid? Gusto natin na maranasan yung paghahari ng ating Panginoon. Nakasama ang ating Panginoon mama mga, mga kapatid. At Matthew chapter 20, uh, 18 verse 23, tutungo tayo sa brotherly kindness. Kaya ang karihan ng langit ay tulad si isang hari na nag-ibig na makipag-usap sa kanyang mga alipin. At nang siya magpasimulang makipaghusay ay iniharap sa kanya ang isa sa kanyang may utang na sampung libong talento. Verse 25, Datapat palibhasay wala siyang sukat ibayad ipinagutos ng kanyang Panginoon na siya'y ipagbili at ang kanyang asawa't mga anak at ang lahat ng tinatangkilik at ng makabayad. At sa verse 26, Dahil dito ang alipin ay nagpatira pa at sumamba sa kanya na nagsasabi, Panginoon, pagtiisan mo ako at pagbabayaran ko sa iyong lahat. At sa verse 27, at sa habag ng Panginoon sa aliping iyon ay pinawalan pinawalan siya at ipinatawad sa kanya ang utang. Iba ganun din po ang ginawa sa atin ng Diyos, mga kong kapatid. Nung tayo nagpakumbaba, sumampalataya sa ating Panginoon, lahat ng pagkakautang natin, spiritually, mga kong kapatid, lahat ng kasalanan natin ay pinatawad ng Diyos. And thank God for that. It is for the grace of God sa atin. Sapagkat we deserve punishment, mga mga kapatid. We deserve all the uh, condemnation. Of course, tayo po ay nagkasala sa Diyos. Pero dahilan tayo nagpakumbaba, kinilala natin ang ating sarili na we are unworthy. Hindi tayo pwedeng makapagbayad sa mga bagay na naiutang natin sa ating Diyos. Pero salamat, siya ay naging compassionate sa atin, mamalagang kapatid. At tayo po ay ipinatawad ng Diyos. At sa verse 20, 8. Datapat lumabas ang aliping yaon at nasumpungan ang isa sa kapwa niya alipin na sa kanya'y may utang na isang daang dinario at kanyang hinawakan siya at sinakal niya na sinasabi, bayaran mo ang utang mo. At sa verse 29, Kaya't nagpatira pa ang kanyang kapwa alipin at tumanik sa kanya na nagsasabi, pagtisan mo ako at ikaw ay pagbabayaran ko. Di diba, na nakita natin na yung uh, after na patawarin nung nung isa nung paglabas pa lamang niya ay nakita yung isang alipin, yung kapwa alipin niya na merong utang sa kanya at ngayon ay pinagbabayad niya. At ang ginawa pa nung aliping yon ay sa verse 30 sabi diyan at siya ay ayaw at yumaon at siya ay ipinibilanggo at hanggang sa magbayad siya ng utang. Di ba? Napaka siya na nagtamo ng biyaya, ayaw niyang extend din yung biyaya, mamal kong kapatid, sa kanyang kapatid. Kaya tayo, mamahal kapatid, na nakatanggap ng malaking biyaya sa Diyos, kinakailangan din naman natin na extend yung, yung ating, yung ating uh, kamay sa mga uh, mananampalataya o kaya sa mga kapwa natin na naglilingkod sa Panginoon. At sa verse 31, sabi diyan, na makita nga ng kanyang mga kapwa alipin ang nangyari ay nang, nangamanglaw silang lubha at nagsiparoon at sinaysay sa kanilang Panginoon ang lahat ng nangyari. At sa verse 32, na magkagayoy ipinalapit siya ng kanyang Panginoon at sa kanya'y sinabi ikaw na aliping masama, ipinatawad ko sa iyo ang lahat ng utang na iyon sapagat ipinamanhik mo sa akin. At sa verse 33, hindi bagadapat na ikaw naman ay mahabag sa iyong kapwa alipin na gaya ko namang nahabag sa iyo. Kung titingnan natin, mahal kong kapatid, uh, yung brotherly kindness ay talagang ito, um, mahirap ito, mahal kong kapatid. Diba? Kasi nga, yung isang alipin na tumanggap ng biyaya sa, sa, sa hari, ngayon hindi siya nakapag-extend naman ng biyaya sa kanyang uh, kapwa-servant. Dapat sana ay naghari din sa kanya yung brotherly kindness sapagkat siya ay, ay ipinatawad din sa kanya yung pagkakautang sa kanya. Pero ang ginawa niya ay ipinabil, uh, binilanggo pa niya at kinakailangan siya na magbayad. Kaya anong nangyari, mamal kong kapatid? Ibinaba siya nung hari at pinakulong din siya hanggang siya puy makapagbayad. Ipinapakita doon, mahal kong kapatid na kinakailangan na extend din na pala natin yung uh, biyaya na tinaglay po natin. Kung tayo ay nagtamo ng biyaya sa Diyos, kinakailangan din po pala natin na tayo ay unawain din po natin yung mga kapatid natin. 'Di ba sabi sa sa sinabi na Apostol Pablo, yung mga mahina ay kinakailangan na na unawain din po natin mga magong kapatid. Sapagkat isang araw, sila din po ay lalago hanggang sa sila ay, ay matuto at hanggang sila po ay masigit pa na mag-grow sa paglilingkod sa Panginoon. At makikita natin doon na, na mula from faith, virtue, knowledge, temperance, patience, uh, godliness, at brotherly kindness, mamal kong kapatid. Ang kailangan natin upang tayo ay higit na iangat ng Diyos, mamal kong kapatid, dalawang bagay, yung biyaya ng Diyos at pagpapakumbaba sa Diyos. At alam po natin na, na matatamo natin yung higit na biyaya ng Diyos kung tayo po ay higit din po na magpapakumbaba sa Diyos. Sa so James chapter or basahin din po natin muli, mga kong kapatid, Verse 5, uh, verse 6, But he gave it more grace, wherefore he said, God said the proud, but give it grace unto the humble. At sa verse 10, Humble yourselves in the, sight, in the sight of the Lord, and He shall lift you up. Kung gusto natin na maranasan pa ang higit pang pabor ng Diyos, mga malakang yung biyaya niya, kinakailangan natin na higit pang magpakumbaba sa Kanya. Pagkatiwala sa Diyos ang lahat ng mga bagay. Kagaya ni, ni Joseph, mga mahal kapatid, kapatid, siya'y nanatiling humble, kaya nandoon yung, yung, yung biyaya ng Diyos sa Kanya na kumikilos. Mula nung siya ay naging slave, patungo siya na naging uh, siya naging uh, tagapamahala doon sa Egypto. At the same with us, mga kapatid, na kinakailangan natin mula sa pasimula ng pananampalataya natin na tayo higit na magpakumbaba sa kalooban ng Diyos. Kinakailangan natin na higit pa na ibaba ang ating sarili. Hindi tayo pwede na magmalaki sa ating sarili. Hindi dahil lang tayo ay patuloy na nakakagawa sa kalooban ng Diyos, ay pwede na tayo na, na magmataas, mga mahal kong tayo ay higit pa na na magpakababa, mga Malkong kapatid, hanggang sa abutin natin yung tinatawag na pag-akyat hanggang sa brotherly kindness, mga mahal kapatid. Hallelujah. At yun lamang po ang aking may babahagi sa araw na ito. At nawa, mga mahal kapatid, ay higit pa na tayo ay hiangat ng Diyos. Ang kailangan po natin ay higit pong biyaya ng Diyos. Higit pa na pag... Uh, at kung tayo na natin ng biyaya, ang sabi doon sa James chapter 4, verse 6, He give it more grace to the humble tayo po ay patuloy na magpakababa sa Diyos. Kapag sinabing magpakababa, mamal kong kapatid, pagpapasakop ito sa kanyang kalaoban. At pag, uh, ang ating kaisipan ay laging uh, nagpapakababa, mamal kong kapatid. Siya yung laging auna uh, una, mamal kong kapatid. At yun lamang po ang aking may babahagi sa araw na ito. At sana po ay tayo pinagpala ng munting uh, preaching sa araw na ito, mamal kong kapatid. At tayo po ay minsan pa na manalangin. Hallelujah. Hallelujah. Dakilan Diyos na mampagpala sa lahat. Muli nagpapasalamat po kami sa araw na ito. Panginoon Diyos, nais po namin na higit pa na iangat mo ang aming buhay sa buhay pananampalatayang ito, Lord. At alam po namin na kailangan po namin ng higit pang biyaya sa buhay na ito. Sabagat hindi po kami makakaakyat uh, iangat ang aming buhay kung wala yung pabor mo, wala yung biyaya mo sa aming mga buhay. Kaya Lord, patuloy kami na nagpapakababa sa iyong harapan. Tulungan mo kami, Panginoon Diyos, sapagat hindi po ito sa ganang aming sariling kalakasan, kagalingan, kaalaman lamang po namin, kundi ito'y biyaya mo na patuloy na, nag nag-aangat na, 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 sa amin, Lord. Kagaya kay Joseph, na mula sa pagiging slave patungo sa, sa pamamahala sa hipto. At ganun din ang aming maranasan, Lord, na mula sa pagiging slave ay patungo sa pagiging uh, hari, Lord. At alam po namin na ikaw ang merong uh, panukalan nito, ang biyaya mo ang maghangat aangat sa amin. Kaya, Lord, ang dalangin po namin ay higit pang biyaya mo sa aming mga buhay. Lord, pinagkakatiwala ko po sa iyo ang lahat-lahat at hayaan mo na patuloy ka na kumilos, patuloy ka na mangusap sa aking mga kapatid, mula hindi lamang sa uh, preaching of the word sa araw nito kundi sa bawat tahanan Lord na kanila buwalayin na kung gaano ka kabiyaya mo kung gaano kailangan namin ang biyaya mo upang sa ganun kami ay matapos namin ang, ang hanggang uh, hangga, hanggang sa kami ay uh, makatapos sa race na ito Lord sa journey ito at alam po namin na ikaw ang ang patuloy nagigiya sa amin sasama kagaya sa sa ginawa mo kay Joseph Lord. At salamat po sa lahat-lahat. Uh, binabalik po namin ang aming papuri, pasasalamat at pagdakila sa tanging mulang pangalan, sa pangalan lamang ng aming Panginoon sa Kristo. Lahat po ay magsabi ng Amen.